Pecha ngayon eh, February 4 na eh. 4. February 4 guys, updated therapy ni Kuya Marcelo Manuna. Kami sa Makabakle, again, sa Pangbayabas, Mabalakat. So ginawa na ni Kuya Marcelo mga exercises, sabi nga ni Kuya, ni Ate Marisa, so gawin namin ngayon, pipray muna kami. Tara! Pray ka pa. Kasi tingnan na sa ako. Hallelujah. Purihin ka o Diyos, maraming salamat po Panginoon. Lord, una po salamat po sa lahat ng kami sa inyong buhay. Thank you po sa amin sa niyaya, sa kalakasan, sa aming bagaan ng buhay na hindi lagi sinasamahan. At salamat din po sa great improvement. Ito po Lord God, ay nakagagawa na po ng improvement na siya rin makilala ako sa Kanya. Lord, salamat po sa itong pagkakataon sa Kanya improvement, Lord God. May Panginoon, yes, mga kamay ko, pag-ipong itong aming Lord God kay Kuya Marcelo. At muli, eksamahin po kami sa aming gagawin ito sa pangalan ni Jesus. Oh, at least. Nagawa mo yung exercise natin. So, upo ka dito. Dito ka. Tayong gagawin sa iyong mga... So, natapos na po kanyang exercise. At thank you very much. Upo na natin. May pagdadagdag? Hindi pagdadagdag. Wow. Ayan. So, magkakam tayo sa kamay mo ha. Puntaan ng 20. So, 1, 2, 3, 4. Ito po natin ito. 20. Susunod, 40. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, pupukus kami sa kanyang upper limb. Tapos, massage ko lang yung kanyang mente. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Patsiyabak ni Ate Marisa. May magbantay sa kanya dito. Pagkagawa din na. Oo. Para... mabilis na. Ha? Ano kaya mo? Long walk, no? Beach. Beach kaya Ate Marisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Galit ka. Galit ka. Bakit mo buka? May aksidente ng biglang Clark. Nagobra na rin mo ba? May tela. Siya po nga nung Babae? babae yung pontong boy. Yung kasang siya po nga nung pick-up. Nasolasoy mo tonta yan. Pero naragpan lang tayo. Talagang disgrasya niya. Dapat sinagaya ng mga din eh naman. Pero libutod na. Pero sa bahan lang. Ngayon kaya makalian nila naman. Ngayon libutod lang. Siyempre kaya yung sa pala nila rin po ng Palanganin niya eh. nalagay na kayo kala. No choice din eh. Siguro may overtake siguro yan eh. Eh, kahit yung dala kasi tatagat ng dala ganyan. Ang Pangkahit eh, pangalanganin, di ba? orang libutod yan. Kaya sa bahan din kung mabilisiyapit ang kanya. So yun. Nilibutad, eh? Libutod yan. Sa bahan. Ngayon kakaroon mo yung motoray kaya kayo mag-sit ka sa bahan ka. Bahala na kita. Lililiya ka mo. Ngayon, natin may video na Ito na din. Hindi, no? I-apply din. Nagmagobra na kayo ng lalok sa itong babae ito. Itong lalaki, itong tomboy, may palabag. May tirang tambing. Nag-denial din ba pa rin? Wala, kasi mga niya, liya ko din. Oo, kabilang ngete. Magobra na na, ano? Ingat sa pagdadrive. Ayan, ingat ka sa pagdadrive.
Yan. Lagi magpipray bago alis. Pero magkalakad kayo ng Mga babae. aksidente ngayon, hindi natin maiwasan. Yan. Sama ng panalangin. Remedy tayo. Ay, remedy. Ini, may putukan niya ang uyat. Ini, lang niya kaya. Bakit niya? Ito mga ito. May sarisi, may ICU yun, may kain, may sarisi yun. Ito talaga oras na. Tapos ngayon, magkain eh. Magpuli na. Magpuli, ayan na. Ito ba talaga oras? Oo. Magpuli yun, Ito talaga oras na. may ICU niya po, may kain eh, pero ginabi yun. Ito talaga oras. Ito oras niya, saguli mo. Saguli ako lang mo ditang tomoy na. May saguli lang. Isa konti. Kasi makaprogramming lang ako. Namilang ka. Mabagal mo. Kabis mo mamilang. Wala mo mami. Kasi mamilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
Yan. Hmm. Yan. No. Smile. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Painting mo. Ano bilang? Ay, bilang. Ganun siya. Bata ka na. Bilang. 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 Bilang mo. Adi, 1. Okay, 2. Okay. Relax. Oh, bilang. 1, 2, yan. 3. Bilang. Nanti. Okay, bilang. Bilang.
Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Verse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, Hold. Bilang. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Relax. Let's go. So yun po yung aming warm up. 20 counts muna kami. Nasusunod, dagdag kami. Either 5 or 10 counts. Yung aming therapy. Every session. Nadalagay po siya ng 5 points. Bilang. 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Words. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relax. Relax. Bilang ka. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Sige, sige. Baba, baba. Oo, ang 7 eh. So yun namin, maabot yung baba niya. So wala pang pag-abot. Okay? Wala pa na. Okay. Oo, maabot mo na eh. Pwede ka naman. Naabot mo, sige. Oo, naabot mo na. Naabot na pala yung baba. Konti lang ah. At least malabot na pala ba? Diretso mo nga. So ito po yung kanyang ano. Ito yung therapy namin for today, February 4, yung kanyang upper left limb. Your upper left extremities. Yeah. So muli po si Dr. Mankatinto. Ito po yung updated therapy ni stroke patients, Marcelo Luna, dito po sa Kabakle, sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga.